namin, ang nakalagay po doon is beef, balat, isaw, tumbong, bulaklak, tuwalya. Yun po yung overload namin na may kanin na 110 pesos. Yun po yung tinatangkilik talaga ng tao. Sa loob po na isang araw, yung beef pares namin is naka 25 kilos kami a day. And then, yung mga laman loob po, overall is 100 kilos per day. Then, 4 na sabaw isang araw. Tig 15 kilos kasi yung laman eh. Yung kaibahan namin sa pares ng ibang pares, may secret ingredients kami nilalagay na hindi talaga makikita ng mga tao. Kaya po kami binabalik-balikan ng tao kasi yung serving po namin is hindi rin naman saka yung lasa po. Kapag may na mga nagko-comment sa amin, di ba, sa Facebook, mga customer namin, syempre na-flatter kami, natutuwa kami. Mas pinuporsige namin, at least kahit paano, nasisiyahan sila dun sa pag-serve namin sa kanila. Gusto namin yung pangmasa lang talaga na presyo para yung mas tatangkilikin ka. Kumbaga sa Chinese, kahit maliit ang kita, at least mabilis ang benta. Meron din kami mga silog meals, like top silog, pork silog, chick silog. Saka mga seasoning, yun yung mga bago namin. At mga platter na sisig platter, bagnet platter, siomai platter, yun. Ako po si Rowena Besa. May-ari po kami ng Pares ni Kuya Bill. Nag-start po kami noong September 2020 during pandemic. Mahilig kasi yung husband ko sa Pares. Mahilig siya mag-Pares sa iba-ibang lugar. So, naisip niya kasi dito sa amin wala pa. Kain niya ng Pares sa ibang lugar. Tumikim-tikim siya. Hinanap niya yung lasa. Nung nagtayo kami, nag-click naman siya. Nakilala naman kami. Project naman yan. Oo. Orange ka rin. Makakaw po talaga. Alvin, Alvin. Ano pangalan? Magkano yan? Thank you. Walang rice, walang rice. Take out, ma'am. Chris? Time zone. Ito si time zone. Mag-add ka lang. Lahat po yun. Plain rice, dalawa. 30 pesos. Plain rice, dalawa take out. Boy, para dyan na lang sila. Sino yung motor dun sa kuko? Ilalagay yung kotse. Yan yung motor na nakapark. Ano? Napakikira ko na Pares na lang. Simulan na? pangatlo. Yung RJ. Ay, yung Pearl ba? Joel. Ayun, sa kayo na po yung nakasala. RJ, Joel, saka Carl. Kanina yan? RJ, oh. Bang! Oh, yes. Ilan ta? Wala. Plain rice, isa take out. Sabi pa nalagay mo namin. Pwede ko pang 26 mo na mo. Nakamutan na to. Hoy, pwede ka? Like
Sali na sa'yo sila. Pag-aabot na siya ng baby. Ay, wag na. Ate, bigyan mo sila ng ito. Ano ba yung prepare nyo? Mami, right? Nagkita ba? Ayun na, meron na boy. Sir, kanin na dalawa. Minutes to wait, nagagawa pa po ng wait. Or sino, sir? Pangalan, sir? Ay! Oo. 20. Eh, yung kayo, platter? Nino. Yun lang ang Pasa. yung mga balik ako lang. Malabon. Kasabay namin mo. Kasabay namin nag-open. Isang ano? Wala. Hindi ka kilala pa. Amin ano? Mamaya, tumawag sa akin. Mamaya. Ano sa inyo? Ano ba lang, sir?